Good morning po sa lahat at lalo na sa mga ating mga kaibigan na lagi pong nandyan na nanonood ng ating video. Nandito na naman po tayo sa ating paano mag-upgrade ng Kusina Part 6 na po ito. At muling nagpapasalamat sa mga nakaraang videos na sinundan nito at inyong pinanood at ni-likes at syempre sa mga nag-subscribe, salamat po sa lahat. Ito po muli si PinoyEspenia na inabutan na po natin si Brother Noel na nakapag-umpisa na siya sa kanyang pagtatile at siyempre inuuna muna niya yung mga buong tiles at iniiwanan yung mga kakatin pa at ito ay kung matatapos lahat ng buo itong araw na to ay patutuyuin muna tapos susunod po yung mga kailangan putulan na tiles. At siyempre po yung ginamit po natin ditong tin set ay kulay puti at kuminsan naman may gray pero pareho po lamang ang suma. Ang ginamit po ritong panghagod doon sa ating tin set ay 1/4 po ang size po ng ating panghagod. At yung ginamit naman po na spacer ay 3/16 po lamang. At ito po ay medyo maliit lang. Yun din ang kagustuhan ng may bahay. At syempre kung kayo ang masusunod, yun po ang ating ilalagay. Ginamitan po ito ng laser para po madiretso yung paglalagay po ng tiles at yun po ang ginagamit na pangsukat syempre. At kung gusto nyo pong malaman kung ano po yung ating laser na aking tinutukoy, yun po ay mag-comment o kaya mag-email sa aking inbox. Mas madali kasi ang laser na ginagamit kumpara sa guhit-guhit lamang o kaya sukat-sukat po lang. At ito na nga po yung kinabukasan na nito na pinutol na rin po yung mga karamihang tiles. Sinukat muna at pinutol po ng tamang sukat. At ang karamihan pong ginagawa ay pinuputol muna yung tamang sukat at saka tuloy-tuloy na po yung ating pagkakabit ng ating tiles. At ito po ay nakakasave po ng oras o kaya time para sa pagkakabit po. At yan na nga po, inumpisa na nga rin ni Brother yung mga ibang pagkakabit po ng naputol na tiles. Dito naman po, kaya po diretso na po sa tiles yung paghagod dahil ito naman po ay hindi naman po appropriate o kasya yung ating paghagod doon sa flooring. Kaya dito na po sa tiles. Kasi kung makikita nyo po, pag hinagod natin doon sa floor ay mayroon pong kadumihan, kaya po dito na lang po sa tiles mismo. At kung makikita nyo nga po ay hinahagod na doon sa likod at nilalagyan pa ng konti doon sa floor. Ang ating pong may bahay, ang may kagustuhan po nitong
paglagay ng tile sa buong kusina. At ang karamihan po nito ay meron pong nakalagay po ritong mga cabinet, kitchen cabinet po. At karamihan po dito ay hindi na po makikita ito. At dahilan nga pong ito nga po ang kagustuhan ng may bahay, kaya po ay nilagay na rin po yung tile sa ilalim ng ating cabinet. Ang ibig ko pong sabihin, kahit na po hindi na to nakikita dahil po sa cabinet, ay minabuti na pong pinaglagyan ng may bahay na tilesan po lahat. At siyempre sa karamihang may bahay, kung sino po ang may bahay, siyempre siya po ang masusunod. At kung makikita nyo nga po sa particular na project na ito, ang gusto ng may-ari ay lagyan po ng tiles sa buong kusina. At dahilanan na ito nga po ang gusto ng may bahay, at siyempre madadagdagan yung ating oras ng paggagawa, at siyempre yung pagbili nila ng materyales ay madadagdagan din po.
paglalagay po ng tiles ay meron din pong technique yan. Ang pinaka-technique nyo po yan ay yung ating tin set. Yung tama pong halo ng tubig po dun sa ating powdered na tin set. Kailangan po hindi po masyadong malabnaw at syempre hindi rin masyadong malapot. At yung pinaka-secret po niyan ay pare-pareho po yung halo ng labnaw o kaya yung lapot, para po pag hinagod ninyo pare-pareho po yung taas ng ating tin set. Kapag po pinaba na po yung tiles, ito po ay ipinapantay lang po doon sa existing na tiles na nilagay ninyo kahapon. At ipantay lang po yung taas niya doon. At syempre huwag niyo pong kalimutan ng lagyan ng spacer. At maigi pong nilalagyan ito ng spacer dahil po kung minsan po kahit na medyo akalain nyo hindi nagagalaw, pero gumagalaw pa rin ho ito over time o kaya sa magdamagan. Kaya maigi pong nilalagyan po natin ito ng tin set. At kung makikita nyo nga po na yun nga po ang ginagawa ni Brother Noel. Ito po ay tinuktukan lang ng paunti-unti. At siyempre tinitignan niya kung pantay na ba doon sa nilagay na tiles kahapon.
Pagkatapos naman po niyang install yung mga tiles doon sa kabila, minabuti pong install muna dito sa kabila naman para matuyo pa yung ibang tin set ng konti para at least hindi na po siya gagalaw na kung ikinabit po yung ating ibang tiles ay medyo tuyo na po.
atin pong ilapit po yung ating zoom ng camera para makikita nyo po yung ating paano maglalagay ng mga spacer at kung paano na rin nilalagay yung tiles na mayroon na pong tin set.
pagkatapos niya pong matapos doon sa kabila, ay bumalik naman dito sa kabila uli para tapusin po yung maliliit na nakat na po. At syempre po, iwasan po nating madiinan yung nilagay natin kanina kahit po medyo tuyo na po ng konti. At ito po ay lulubog pa po ito pag medyo basa pa po. Karamihan pong pagtutuyo nito ay 24 hours o mahigit pa po. At lalong-lalo na po sa taglamig, mas matagal po matuyo ang pinset. At siyempre po, wag po nating kalilimutan na linisin po yung mga na-aksidenteng napahid sa ibabaw po ng tile. At medyo mahirap po kasi tanggalin yung mga natuyo na pong tinset na napahid po sa ibabaw po ng surface ng tile.
siyempre lagi po akong nagpapasalamat sa mga kaibigan natin dyan at lahat ng nanonood ng ating video, na lalo na po sa mga nag-likes at siyempre po sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. At huwag po nating kalilimutan na abangan yung ating susunod pong video para dito sa ating paano mag-upgrade ng Kusina Part 6 na po ito. Mayroon pa pong Part 7 at yung susunod pa po. Marami pong salamat at God bless po sa lahat. Salamat po.